Hello yun guys, welcome back dito sa aming channel. So ngayon, ang gagawin ni Mama, ituturuan niya tayong magluto ng spaghetti na lasang Jollibee. Yes. So, tuturo ko sa inyo yung step by step. So, yun. Gayahin nyo lang para match nyo yung sobrang sarap na spaghetti.
few inches later. So, ayun guys, tapos na tayo magluto at sana nag-enjoy kayo, sana natuto kayo at sana gawin nyo din yan. Mag-comment kayo guys pag nagawa nyo siya. Mag-comment kayo sa baba. Thank you! Masarap naman yung luto. Parang lasang Jollibee talaga. So, ayun, maraming salamat sa panonood. See you on our next video. Bye!